binabanggi mga ornamental. Share ko lang tong ginawa kong nano tank with built-in sump filter. Although marami na nitong gumagawa mga ornamental, para sa akin mas maganda pa rin na mas nakaka-proud kasi kaya ko rin palang gumawa ng ganitong type of aquarium tank. Ang sukat pala nito mga ornamental is itong main tank is 12 by 12 by 12. So cube tank lang. Dinagdagan ko na lang siya mga ornamental ng 4 inches yung haba para maging 12 by 12 by 16 para doon sa space nung built-in sump. Ang ginamit ko pala mga ornamental na pump is yung Aquaspeed na A300. Binabagay ko lang siya mga ornamental dito sa kung gaano kalaki yung tank. So far, tinesting ko naman yung pump. Maganda yung flow nung water. Tapos linagyan ko siya dito mga ornamental ng stopper para yung filter media, which is yung halimbawa yung washable na sponge, di siya pumasok dito para di magbara sa tubig. Tapos ito pala mga ornamental, ginawa ko lang tong trial and error, kaya ginawa ko lang siya muna dito sa maliit. Tinatry ko kung kaya ko naman gawin tong ganitong types of aquarium tank, kasi napansin ko marami na rin gumagawa ng tank. So dapat syempre mas mag-upgrade ka, mas mag-aral ka ng mas panibagong design ng tank. Kaya naisipan ko siyang gumawa. Pero ang ano ko dito mga ornamental, mas mainam na gamitan po talaga ng acrylic na yung dito sa harang dito sa sump, kasi nung binutasan ko siya mga ornamental, lalo dito medyo konti lang yung space, nababasag siya. So hindi siya kayang tingnan, hindi siya presentable. So inulit ko siya hanggang sa yung una kong trinay talagang na damage, kaya pinalitan ko na lang yun mga ornamental. Gumawa ulit ako ng panibago. So ito, nabuo ko. Pero di ko pa talaga siya mga ornamental na try or na testing na lagyan ng tubig, tingnan ko yung flow ng water. So ngayon sabay-sabay tayo mga ornamental, makikita natin kung gumana ba, kung maganda ba yung flow ng water, kung naging successful ba yung pagtatry kong gumawa ng ganitong tank. Kasi pag naging successful to mga ornamental, plano kong gawin sa 50 gallons. Then sunod kong gagawin yung pinaplano ko mga ornamental na double base. Pero as of now mga ornamental, ito na lang po muna yung ginawa ko, kasi mas maliit, mas mababa yung cost ng materials. Tapos ang ginamit ko pala dito mga ornamental na glass size, yung thickness is 1/8 lang, kasi maliit lang naman talaga na tank. Pero para sa akin mas magandang mas makapal. Pero kung gagawa naman ako sana ng mas makapal mga ornamental, ang gagawin ko na yung mas malaki-laki na rito. Kaya pag gumawa ko ng 1/4, plano ko talagang gawin sa 50 gallons. Pero as of now, ito na muna. Itatry natin itong mga ornamental kung ubra. Pero bago ang lahat mga ornamental, if di ka pa po nakapag-subscribe sa channel ko, please paki-subscribe naman mga ornamental and hit the notification bell para parati kayong updated sa mga video na
i-upload ko, kagaya nito, paggawa ng aquarium, yung about sa beta, about sa mga isda, and paki-like and share naman mga ka-ornamental para mas maraming makapagpanood at matulungan nyo po yung channel kong lumago. So, yun mga ka-ornamental, umpisa na natin na i-try yung DIY natin, yung sarili kong gawang aquarium tank with built-in sump. A few moments later. Sana walang maging aberya mga ka-ornamental. Ito din nga pala mga ka-ornamental, ito yung magiging water level niya. Kasi pag na-reach niya na to, automatic pupunta na siya dito sa kabila, yung water, yung tubig. Basta tingnan natin mga ka-ornamental, sana walang maging problema. And yung gusto rin magpagawa nito mga ka-ornamental, PM nyo lang ako. Pero dapat maging successful muna to. Ang nakita ko dito mga ka-ornamental na medyo dapat inayos ko, itong butas dapat dito dito sa taas dapat medyo binabangan ko ng konti para yung yung tubig yung sa surface di na siya umabot dito, kasi madali na siyang pumantay dito sa pinaka main tank natin. Pero so far, di naman talaga yan dyan naaabot. Ang mga siguro, mga dito lang yan. Pero mas mabuti ng sigurado. Next time, mga ka-ornamental, gagawin na natin yung mas precise. Shoutout pala kay Master Kenneth Rapanot Cantor. Baka naman, Master, pag maayos to, pwede ata itong ipaplanted. Shoutout din kay Bro Justin Benitez. Tapos ito pala mga ka-ornamental, yung sa labasan ng tubig, yung pabalik, itong butas, dahil wala ditong fittings na magiging fit dito sa submersible pump natin, ang binutas ko na lang dito, yung akma ko dito sa hose na binili ko para dito sa pump. Sana maging maayos. A few moments later. So natubigan na natin mga ka-ornamental. Yun nga yung pinaka sa tingin kong may problema. Kasi ito medyo pataas talaga yung butas ko dito sa taas. Dapat mas binabaan ko pa siya ng konti dito. Pero maayos din naman ito mga ka-ornamental. Magagawin ko ito ng paraan. Pero as of now, tingnan natin kung umubra. Dapat ito mga ka-ornamental, pag sinaksak ko yung pump, dapat bumuga siya dito ng tubig. Tapos yung tubig, di na dito lumagpas man dito ng konti. Pero dapat hanggang dito lang yung tubig, hindi na siya mag-overflow dito. Pag nag-overflow, gusto sabihin may difference yung ginawa nating tank with built-in sump. Pero sana hindi na to. Mangyari.
may adjust. Pwede mo rin to mga ornamental i-adjust yung yung pump. Kasi may maganda talaga yung aqua speed. Yan ang mga ornamental. Maganda talaga sa planted tank. Kaso hindi talaga gumana mga ornamental itong ginawa natin ditong buta sa taas. Mas maganda sana kung pati dito umabot para yung sa surface na kung may naman dito, kung may dumi sa taas, at least sana may idali papunta rito sa sa filtration natin. Pero so far yung flow ng tubig maganda. Wala akong naging problema. So far mga ka-ornamental, successful na rin naman kahit papano yung gawa kong nano tank with built-in sump. So siguro hanggang dito na lang mga ka-ornamental yung video natin. Update na lang ako ulit kung may panibago tayong design ng tank. Tapos shoutout na lang kay Bro Joe Binheli ng Sorsogon. Isa rin sa malupit gumawa ng aquarium tank. Shoutout kay Joseph De Vera sa tito ko sa Tondo, Manila. Tapos si kay Lolo Edgar De Vera, sa mga relatives ko, sa mga sarili kong mga relatives ko sa Manila. Shoutout sa inyo. Tapos sa mga tropa ko sa Bicol Ornamental Fish Keepers, kay Paddy Jake sa president ng Catanduanes Fish Keepers Society, tapos kay Master Albert Romero, kay Master Arwin Bonete, at yun sa lahat ng mga fish keepers, mga adik sa isda. Shout out, malaking shout out. Hanggang dito na lang mga ka-ornamental. Maraming salamat. Thank you.